members po, please proceed on the other side of the hall. Ay, mali. Wala muna pong mag-prepare. Wala muna mag-prepare. Please wait for my cue before you start. Okay? Maroon. Wala muna mag-prepare. Maroon, red. Pink. Wala muna mag-prepare po. Sino maglalaro sa pink? Pink. Please make sure na raw ang mga... Cook naman na, not raw, I mean. Pero wala muna pong mag-aayos. Yellow, green. Okay? Yellow, green. Orange. Yung mga nag-aayos po, Violet. wala muna mag-aayos ng inyong mga gamit. Wala muna kahit yung mga nakaprepare na kanina, please make sure Royal na nakatanggal blue. yan sa pagkakaprepare. Okay? Please make sure na nakatanggal yan sa pagkakaprepare. Yung iba, May corresponding colors kung saan nyo isushoot yung ball. Bibigyan lang kayo ng 5 ball. Kung saan nyo ma-shoot, yun yung total points. So, pataasan lang to. No. So, may kapitbahay kami, naka-prepare na. So, okay ba siya? Pero naka-shoot na siya. Dapat ba ganyan ba? Ano ba na? okay, again. Okay, sige. We'll be giving you 2 minutes. 2 minutes to undo yung mga ginawa muna po natin. So yung mga nakatusok, please make sure na nakatanggal yung mga nakatusok muna. Okay? Yes, pakitanggal muna pati yung mga nakakwek, yung mga kwek-kwek na nakastick. Okay? Yung mga slice, okay lang po. Okay. 2 minutes, please make sure na nakatanggal sa pagkakaprep yung ibang materials po ninyo. Okay? 2 to 3 lang po per group. The other group members, please proceed on the other side of the hall para sa ating parlor games. Again, those who are not representatives of the group, please proceed on the other side of the hall. Okay? So, natanggal na po ba yung mga nakatusok? Okay? Sky blue is ready, yellow is ready, maroon is ready, please wait. Red is ready, orange, natanggal na ba yung mga nakastick? Orange, tanggal na, yellow, green. Tanggal na ba yung nasa pink? Yung mga judges po natin, you can watch how the groups will prepare yung kanilang mga charcuterie bilao. Okay? So we're just waiting for the pink team. Okay, so mukhang ready naman na lahat. Please make sure you wear your hand gloves. Okay. Everyone hands up muna. Hands up, please. All the representatives, hands up. Everyone at the back, hands up. Everyone, hands up. May mga nakikita pa ako nag-aayos. Hands up, please. Okay. Hands up, Albert. Okay, so everyone, ready na? So again, you will be given 10 minutes to prepare your charcuterie bilao. After the 10 minutes time, hands up ulit tayo kapag narinig nyo na. Okay? So ready na tayo? Alright, everyone. Habang nag-aayos kayo dyan, may palaro si Casey doon, so don't mind them. Okay? Alright, so your 10 minutes time starts now. So Casey, do your thing. Here's your microphone. Okay, so total points. Anong sky blue? Wala hindi ako magaling sa math. Uy, may red. Okay, dalawang blue, 10, 20, plus 15, 35, plus 5, 40 points ang sky blue. Next, green. Tusok na tayo. Ano natin? Sorry. Maano sila dapat. Kung anong material, ito na din. Kasi hindi sila so, isang 20, 15, isang 10, 25, plus isang 5, 30. Kuha ka kayo.
Ups, stop na. Pero palagay natin na. Para kasi. Saan sa kapit. Ito dito. Tingnan mo mag-internet yung mga. Kasi nakulat naman tayo sa. Nakakalato si Cristo. Wait lang. Kasi pang feel na. Next. Hello po. Mamaya na. Itong buto na lang. Itong mga. Sige, sige. Wait lang, wala pa nga eh. Excited ka. Ready, go. Okay lang, first pamilya lang. Okay tayo na. Mamaya na lang. Green muna ako na puto. Sa Pacific. Para kasama. Oo, sige, sige. Para 10 points. patuhan mo na lang yung kung makaisip pa kayo ng pampa. Sige, 6 minutes pa. Take your time. Ano bang gagawin natin? Pakibukas naman. Wait. Oy! Ito. Oy! Sige, mag-fill lang tayo. Fill lang. 10, 20, 35, 40. White naman. White? Orange and Wait lang. Ano bang ito. Colorful. May ube pa ako dito. may dalawang red, so may 30, 30, plus tatlo, 45. In between. 50 points. Oo. Yan, tama. Siksikan nyo lang. Basta lang kumain. Ayan. Ay, ang colorful na ito. Mag-fill yung lipstick. Yan. Mag-line na tayo sa ibabaw nitong mga sorted nyo na. Ay, ito naman yung paibabaw nyo. Kaya sa mga edge. Basta ka sorted. Nice decor. Lagyan ko kaya ng 4 minutes pa, 4 minutes pa. Sige, pwede nyo pang putulan yan. Ipailalim nyo na kaya yung dahon. putulan lang. Yung hindi kaya ipailalim, putulin eh. Oo, okay.
Pwede. Next game po, head, shoulder, knees, and balls. Balls. Hindi pwede lang tayo umulit. in between. Kung sino yung naglaro kanina, hindi na pwede, okay? Wala pa, okay? Nahaligan ko lang isa din sa gitna. Heart? Oo, dito. Wait lang. Guess the gibberish na lang muna. Guess the gibberish na lang muna. So lahat ng walang ginagawa kasali. Sama-sama per oo. Pero may isa lang kayong spokesperson. Guess the gibberish. Lagyan na natin na. Ang strategic lang yung mga. Pwede na lang. Lahat po ng team kasali po, guess the gibberish. Okay, Lahat ng walang 1 minute, ginagawa, 1 minute, 1 sumali minute. po sa game, guess the Sige, 1 minute ko mo gibberish. niyang tingnan. Kaya lang ba? Na meron? Pangit? Okay na yan? Okay. Kita lang sila, dito na lang natin stick. Oo, lagi na lang. Walang ginagawa, lapit dito sa harap. Hindi po kasama sa short film. Alright, for the charcuterie, you still have 1 minute and 30 seconds. So wrap up your bilaos, 1 minute. reps. It's 5 to 12. Clear up, clear up. So after our Pinay charcuterie style, we'll have our lunch break. Then after that, we continue with our parlor games and announcement of winners after our lunch. Okay? So 1 minute to go. Everyone finalize your bilaos. Mga kumakain na yung iba. Make sure na buo pa yung mga yan. And please, clean your tables. Kasama pong i-judge yung tables po ninyo, yung presentation ng inyong mga mesa. Okay, and please put your names, group number sa mga tables po ninyo. Please don't forget to put your group number and your group color. Okay? 30 seconds to go. Yung number? 30 seconds, guys. Number ng group natin. 10. 20 seconds. Ballpen. Put your group number and your group color, please, sa mga tables po ninyo. 10 seconds. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hands up, everyone. Hands up, hands up. Hands up, everyone. Okay, please leave your bilaos on the table and please put your group color and your group number. Yun na lang po pwede nyong gawin sa mga tables ninyo. Group color and group number. Everyone, paalis na po. May ballpen ka? Alis na po sa mga tables. Iwan nyo na po ang inyong mga bilaos. Later, kakainin natin yung mga pinrepare ninyo na mga pagkain po. Okay? So yung group number and group color na lang po. Then you may leave your bilaos para makita ng mga judges natin. Okay? So may we now request our judges Ganda ng kulay, oh. to check the bilaos prepared by meron din sila, our pero colleagues here at the ECC. Ibang-iba to. Hindi colorful. Oh. Okay?
Mamaya. Alright, so everyone, thank you for participating in our